Tuma kog natas Mandawi. Ito kog natas Mandawi. Anong naman ni overpass? Kung mo magpadong is underpass. Hindi na mo kapatultol og Cebu eh. Saan naman eh? Wow, di na gyud ko taga bukid na gyud. Kabantay ni Agi yung tag si IT. Mura magdali ra na uli ra ta sa. Dali mas dali ning uli na ta. Wala na gadali ba? Wala naman